Hello guys! Welcome sa kusina ni KitKat. For today, magluluto tayo ng ginataang palitaw or mas kilala sa masikoy. Masikoy, delicacy from Pangasinan. Isa ito na mga dinarayo ng mga turista pagkain from Pangasinan. Meron tayo ditong giniling na malagkit na bigas o mas kilala sa glutinous rice. Unti-unti natin ito lalagyan ng tubig at mamasahin. Tansyahan na lang guys ang paglagay ng tubig para hindi ito masobrahan. At mampatuloy lang natin itong mamasahin hanggang sa ito ay maging soft dough. So yun na nga guys, naging soft dough na siya. Ngayon, isi-shape natin ito ng pabilog at ipipisain lang natin na parang oblong. Pwede rin ninyong gamitin na kahit anong hugis na gusto nyo. Pwedeng star, heart, triangle, or circle. Patuloy nyo lang itong gawin hanggang sa maubos at magamit natin ang ating dough. Kumuha ko ng isang kasirola at nilagyan ko ito ng gata at syempre nilagay ko rin yung pakashot or yung asukal. Isa lang natin ito sa apoy at hintayin natin na malusaw or matunaw ang ating buong asukal. Patuloy lang natin itong haluin hanggang sa ito ay kumulo. Pagkakulo, unti-unti natin ilagay ang ating ginawang palitaw. Sa ating ginawang palitaw, merong pa-heart, circle, diamond, star, at square. Nasa inyo yan kung anong hugis ang gagawin ninyo. Dahan-dahan natin itong haluin para hindi masira yung mga hugis na ating ginawang palitaw. Habang pinapanood mo nga pala ang aking video, huwag kang mahihiyang mag-like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong lutuin sa kusina ni KitKat.
At kapag luto na ang ating palitaw, pwede na natin ilagay ang purong gata ng niyog. At syempre sa palitaw, hindi mawawala ang sesame seed. Ang sesame seed ang nagbibigay ng extra flavor sa ating palitaw. Isangag lang natin ito sa kawali na walang mantika. Patuloy lang natin itong hahaluin para pantay ang pagkakaluto. Isangag lang natin ito hanggang sa ito ay maging golden brown. At pagkatapos niyan, hintayin natin itong lumamig. Gumamit ako ng plastic ng yelo, pero kung meron kayo ziplock na plastic, pwede nyo yun gamitin. Matapos ko mailagay lahat ng sesame seed sa plastic ng yelo, dudurugin natin ito. At sa paraan ng pagdudurog, gumamit ako ng baso. Dahil sa wala akong rolling pin, baso ang ginamit ko, pero pwede rin kayo gumamit ng bote. Hindi hadlang ang kakulangan sa mga equipment sa pagluluto. Kailangan lang maging creative ka, lahat ay nagagawaan ng paraan. Sa way na ito guys, kailangan madurog lahat ng sesame seed. Huwag mainip guys, lahat ng sesame seed na yan ay madudurog din. Matapos natin madurog ang sesame seed, pwede na natin itong ibuhos sa ating nilulutong palitaw. Alam nyo ba guys, napaka-creamy nito at sakto lang ang tamis at yung sesame seed na ating idinurog ang siyang magbibigay ng flavor sa ating palitaw. Ginataang palitaw ito sa Tagalog pero mas kilala ito sa Pangasinan na masikoy. Thank you for watching and God bless!